Pinag-aaralan ng National Commission of Senior Citizens Region 1 at Bureau of Jail Management and Penology Region 1 ang mga posibleng programa at partnership para mapalakas ang serbisyo at pangangalaga sa mga nakatatanda, kabilang mga senior citizen na persons deprived of liberty. Tinalakay ito sa isinagawang courtesy call ng NCSC Region 1 sa Bjmp Region 1 noong Agosto 10, kung saan pinag-uusapan ang mandato at ang mga programa ng komisyon para sa kapakanan ng mga senior citizen. Binigyan din ni NCSC Region 1 Regional Director Attorney Glyza Bernadette P. Pinto Tadeo na karapat-dapat ang lahat na nakatatanda sa dignidad, respeto at patuloy na pagkakataong makilahok sa lipunan, kabilang mga nasa ilalim ng pangangalaga ng mga institusyon tulad ng Bjmp. Kabilang din sa mga tinalakay ang posibleng pagtutulungan para sa nalalapit na Elderly Filipino Week, partikular ang pagpapakita ng mga produktong gawa ng PDLs bilang pagpapahalaga sa kanilang rehabilitasyon, pagiging produktibo at makabuluhang pakikilahok. Napag-usapan din ang posibleng pagkasagawa ng capacity building activities para sa mga kawani ng dalawang ahensya upang mapaunlad ang kanilang kakayahan at mapalakas ang paghahatid ng serbisyong publiko. Sa pamamagitan ng naturang inisyatiba, layo ng NCSC Region 1 at Bjmp Region 1 na mapalawang, inklusibo at makataong serbisyo para sa mga nakatatanda at iba pang sektor ng komunidad, habang itinataguyod ang dignidad, pagkikilahok at kapakanan ng bawat isa. IFM News. IFM News. IFM News.